Yan guys, kain na tayo. A few moments later. Guys, welcome to Cheese Vlog! Ayan, magluluto tayo ngayon ng sinigang na paltats! Hito. Tinatawag na Hito. Ayan, Hito. Tapos, ingredients, ayan, kangkongs. Sigs gang. Tapos ito, kamates. Ito, mugs. Magic syrup. Ito, sibs. Ito pala, sibs. Ito, wangs ito. Ito, luis. Ayan. Luya ha. Ito, bawang. Tapos, hindi mawawala yung paltats. Ayan. Ngayon, magluluto tayo ng ipipisok na natin siya dito. Dito guys, oh. Sa mainit na water. Ay, na may kalamansi na. Kalamansi. Kamatis na siya guys, oh. Lagyan niyo yung tubig ng kamatis. Na may bawang sibuyas. Ayan. Pag napakulo na siya, ilalagay niya yung paltats. Ayan. Yung hito. Ayan. Guys, pang low budget ha. Low budget. Ayan. Ngayon guys, kapag kumulo na, lagyan na natin siya ng magic sarap. Ayan. Pampalasa na. Ganyan. Tapos, isusunod yung kangkong na may sili. Ooh. Gimasen. Yan. Tapos, kaluban nyo na. Pakuluin nyo na ha. Pakuluin nyo. Ayan guys, pagluto na yung kangkong, ayan. Lagay na natin yung sinigang. Ayan. Sarap. Ayan. Ayan guys, luto ng ating paltat. Sinigang na paltats. Ayan. Isa na lang pala, oh. Sarap. Grabe ka na, Myra.